Yo mga ka-Chols, once again, this is ka-Chols TV and welcome to our YouTube channel. Dito kami ngayon sa Calamba, Laguna. Dito sa Katrina's Heaven Private Pool Resort. Dito po sa Calamba, Laguna po yan mga ka-Chols. Private pool po to. So matagal po tayo hindi nakapag-vlog. So once again, dito na naman po kami. So yun, makakasama ko po yung family ko dito. Mga pamangkin, kapatid, at iba ko pa mga... Mga ka-Chols, nandito kami ngayon sa Katrina's Heaven Resort sa Calamba, Laguna. Yon, nakikita nyo, private pool po ito mga ka-Chols. Matagal po kami hindi nakapag-vlog. Dito na naman ulit yung Nicole. Dito yung tingnan natin, pakita ko sa inyo, libot ko kayo dito. Yan. Tayo. Wait, sasama ako. Ay, tama dito siya. Ano ang pati mga langgam dyan na nakakapo? Ha? Yung Katrina's. Ano mo lang sa ilang hindi na? Ano? Di pa Wala ka ng data? Si Maureen, Ha? mayroong ano doon, wifi, sa kwarto namin. Yo! Once again mga ka-Chols, nandito na naman po kami ka-Chols TV and welcome to our YouTube channel. And today's video mga ka-Chols, nandito po kami sa Katrina's Heaven Private Resort. Dito po ito sa Calamba, Laguna. Yun, ano lang po kami, parang may gathering lang po kami magkakapatid kasi kararating lang din po ng kapatid namin panganay galing Australia, saka yung pamangking ko at yung apo ko po. Yun, nandito po kami ngayon, ang private pool. Yun, magkita-kita po tayo. Shoutout nga po pala kami kay shoutout. Hi, Allen. Hi, Dulce. Si Alim at Dulce Gachano, saka yung mga bata, sila Sapira, sila Casey at si Ashley. Ayun, shoutout sa inyo lahat. Yun mga ka-Chols, kita-kita tayo. Tapusin nyo itong video. Satan. I want to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to? From where? Ano? Sorry. Sige, dapat nakarating ka kay mama mo. Kapag di ka nakarating, kakainin ka pa. Wala. Sabi mama mo dapat nakarating ka. 10, 9, 8, 7, Kainin. Yung mukha niya na sa nasa yung mukha niya. Ano I'm tired na. ka? Ano yan? Takot ka. Don't be scared. I'm just solo. Naamoy siya ng ano, char. Kakainin daw sa pagbigla. Ready ka na? Ready ka na? Bibilangan siya nila. Ang bilis ng pato. Lukas-lukas oh, ang galing oh. Like that oh. Okay, Maya's turn. So, Nathan, ay Lucas, show to Nathan how to use Si Mark ka umahon na. Umahon na si Mark. Lukas paddle oh. Ano pa yan? Ano pa?
I-swim na, Merkel! Ito na si Lucas ulit. O Lucas, dapat makarating ay mama mo. Ito na ako ha. 10, 9, 8, 7, Hindi mo maka-exercise na lang muna. Enough. Ayoko na. Gusto mo pa? Ang ganda si Cholo. Enough na. Darling, take me down, take me down. I will lift you, ayaw. Count of 10. 10. 9. Sisigaw na yan, dinapante, oh. Nag-vlog na lang. Ayun na ulit, Lucas! Lucas, ayun na ulit si Sean! Dito siya. Lucas, ayun na ulit si Sean! Punta ka dito! Ayun na! Ang bilis niya. Kasi stress yung mukha eh. Ang bilis mo, Lucas. Ay, naraw siya, kapiki. Lucas, we're gonna play Humpty Dumpty. Humpy Dumpy. Dumpy. Happy Dumpty. Why you sit on the edge and then when we say go, we jump. Pagod dyan. But Anna was frozen. She fixed that Elsa. Hi, Maya. And then what about Anna? Anna, I didn't know. She doesn't know how to like. You think your feet will fit inside your foot? I love this song. Kwartong to. May kwarto dito. Ito naman, sa labas ka, pwede kapag masyado kang nalalamigan sa aircon, may electric fan. Pwede ka mag-electric fan. Gusto mo lang yan. Yan, may electric fan. Tapos may ilaw, kung gusto mag-ilaw. Yan. Ilaw. Ayan, bali po yung dalawang kwarto na to, may dalawang CR. Sa CR dito, may CR din dito. Yung isang kwarto. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung tsura. Ayan. Tapos, kabila po, ako tulog yung kapatid ko. Kabila, meron din dito. Hindi ko nabubuksan kasi nga, alas pareho lang din. Natutulog din eh, kaya hindi ko nabubuksan. Ayun, ito dyan. Si Astrid. Ayan. Ito po yung baba. Maganda rin dito, maganda po rin. Dito lang po ito sa Calamba, Laguna.
Ganda po yung sahig nila. Makintab. Naba tayo. Una nga po, dito nga po tayo sa baba. Umaambon po ngayon. Maambon. At meron pa ho rito isang kwarto. Ito naman isang kwarto. Meron pa rin dito. May CR. Nakahiwala yung kwarto. CR. Nakahiwala yung kwarto dito. Yan po siya. May ilaw para makita nyo. Simple lang. Kasya po rito 2, 4, 6, 6. Kung may bata, kasya siyam. Yan. Aircon po siya. May rep. Solo nyo po ito pag nag-private pool po kayo, markila po kayo, solo nyo po lahat. Tapos ito po to, Katrina's Heaven Resort. Bali 5 sasakyan po namin dito. Yung isa na sa labas, hindi na nagkasya. Nakapark na sa labas, pinark ko. Dito na ako nagpark. Ito po yung tsura na ito pag lumabas kayo. Yan. Papunta na po ito Los Baños. Ito papuntang Los Baños, Laguna. Ito na pa papunta sa crossing ng Calamba, Laguna. Ito isang Katrina's Private Resort. Yan po. Mambo na. Wala tayo. Kain na tayo. Kain tayo. Yan na, umuulan na. Ito yung mga bata. Tingnan nga, ayan, binidyo ako kanina. Hanggang ngayon, naliligo pa rin po. Naliligo pa rin sila. Dito na syempre yung kainan. Ito na po yung kainan. Kain na tayo. Mangan! Ito na. Okay, ano yan? Ano ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan, te? Tulingan. Tulingan. Wala na yung ano eh, yung salmon kagabi. Bakol, mali. Tambakol daw. Kain muna tayo. Baka na kita. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels Nathan, you want Nathan? Dapat dito ka pala nag-ihip. Ito pa naman nag-ihip ako. Laging lola. Mamaya pa tubig. Kasama ko yung mga apo ko sa kayo mga pamangkin ko, kapatid ko. Dito kami ngayon. Yun, lalagay ko na lang dito yung yung pangalan ng resort para makita nyo. So, pasensya na, matagal din nakapag-vlog. So ngayon, welcome to our channel, Resort TV.
Sana magana will have a Sana magana will have Sana Yeah! Jump to the light, inspire and feel love. Sana magana will have fun on the fire. Sana magana will have fun on the fire. Vicky, look there.
Waki tayo, Waki. Kuya Waki. Yan na yung waki, di ba bilawaki? Okay. Basta? Ano pala eh? Uy, Daniel, uy. Buhok niya. Don't move. Video yan. So yun mga ka-Chos, hanggang dito lang. See you sa next vlog namin. Bye-bye. Dito tayo nagbabay. Bye-bye. Bye-bye.